Christmas nang hinaot kami nga padayon ninyong suportahan ang atuang Daigon on Air. Mga kapuso, busa atensyon sa mga choir, sa mga grupo o kaha sa mga gustong magsolo o kaha duet din ha. Nga hilig kayong manganta, apil na muni ini. Gamit ang official GMA Christmas Station ID, isang puso ngayong Pasko, kini inyong nadungog karon pag-record lang mo sa inyong kanta o ipadala sa amua sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama na lang, nining manag-agaw si Samantha Beth Espinosa, Eric Garcia o Erica Garcia, taga Banawa, Cebu City. Tanaw na to. Ibahagi ang liwanag ng Pasko. Isang puso, ikaw at ako, nagkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko. Wow! Isang puso, ngayong Pasko. Pagkanindot paminahon tiyo sa mga bata nga mukanta. Yes, nahimo na dyan family activity ang atuang Daigon on Air next. Busa mga kapuso, join na mo para kamo na usab ang makita din sa GMA Regional TV Live.